sasagapin. Sasagipin? Oo, sasagipin. Si Rendon ba o Jonah? Mamili ka. Matindi mga tanong mo ba? Wait lang pare ah. Mabilisan lang, di ba Basto? Mabilisan lang. Rendon pare. Bakit? Bakit? Ako na sasagipin si Jonah kapag hindi na umiiyak at hindi na nagwawala. May Bluetooth naman yun, hayaan mo na yun. Trash lang mo na naman ah. Boy, maganda yung pastok mo, si Coach Rendon boy. Kung magkakabaha at lulubog ang Pilipinas, sino ang unang sasagapin mo, boy? Pinamay mo ba yung Pilipinas? Pilipinas na tayo, pre. Sino na sasagipin? Sino ang sasagapin mo? Si Bon ba o si Jonah? Si Bon. Bakit? Bakit? Parang kapatid ko na si Bon eh. Pero Choy, kung wala ako dito, ako pa rin sabihin mo. Oo. Yan. Brothers bro. Brothers. Bon TF ko. Lang yan to ha. May talent pala. Coach, mas mahirap na tanong to, Coach. Kung lulubog ang barko at meron kang sasagipin sa dalawa, sino to? Si Jonah o si Bon? Sarili ko. Meron kang sasagipin sa barko, sino ang sasagipin mo? Si Jonah o si Bon? Si Bon, ang kagandahan kay Bon, angat mo to kasi malito eh. Kakapirasong mama to, madaling malunod. Ang kagandahan kay Jonah, may propeller yun eh. Di ba sa lulubog yun? May propeller na talaga, gumagano-gano yun pag nasa daw ka. Pero sabi ni Coach, sarili niya daw. Wala, ayaw tayo sagipin ni Coach kasi, sarili niya daw. Wala siyang gustong sagipin sa amin, parehas kaming gustong sampalin ni Rendon.